So ayun po no, what's up sa inyo mga katukmol. So for today's vlog po ay mag-hotel po tayo guys, kasi meron po nag-sponsor sa atin. Ayan, pag-hotelin po tayo sa Summit Hotel dito po sa Naga. So guys, maraming salamat po kay Twinkle, ayun. Sa kapatid ko si Twinkle, ayun. Kinausap niya po yung boss niya, walang iba po kundi si ang kagalang-galangan na si SND, si Manoy Noel. Ayan po guys, pinsan po namin yan, si Manoy Noel. So ayun, pinag-hotel po kami ng ngayon, isang araw, 2 bedroom. So 2 bedroom po ang ibibigay sa atin ngayon, kaya ngayong gabi doon tayo matutulog. Hello Katukmol, sa akin yung mga truck na yan. Asa taas. Okay na. Ayun o sa taas. Sa amin. Right. So guys, ito po yung nag-sponsor sa amin. Kanang kamay ni SND. Normal temperature. Kaya mo baka ano mga 70 pa. Normal temperature. Ngayon for Yo. Guys, dalawang higakan. Naiwan ko yung room ko. Kaya pala nawawala sa bahay. Oo. Butit bumalik tayo dito. So guys, doon kami sa kabila magkakwarto. Dito sila mama. At doon kami sa baba. Ayan. So ayan guys, ito yung room ng Summit Hotel. Ayun, meron siyang mga design doon. Kanilang inuupahan. At ang gusto lamang ng ating complainant ay Si Papa. makausap natin itong si Herson. Ang ganda dito sa may Summit Hotel. Pahingi ng magulong. Ayan, let's see her. Ma'am? Timpla natin ng kape si Papa. Tayo, maganda yung approach mo kanina na sige, ipayan natin yung kaso kung wala tayong mariresolve. Pero siyempre dahil away... Pagkatapos nga po ng ugat, ganun pa rin. Sige, talagang kakasuhan natin yun. Off-air na lang. Pag-usapan natin. Opo. Okay. Pa. Sige Tapos kita magpasigurtin nyo. Jeric and Ma'am Jonalyn, mag-usap po tayo off-air. Pagkatapos magkarayos. Kung talagang So lalabas muna kami at pupunta kami dun sa sementeryo. Dun sa himlayan po ng aming nanay. Ayun, at saka bibisitahin din po natin yung pinsan ko na si Alvin at saka si BJ. Ayan guys, lalabas muna kami dito sa Summit. So yun, kitang-kita yung Mount Isarog doon. Ayun. So yun po guys, andito kami sa Peña Francia Church. Ayan, sa likod po niyan, nandiyan may sementeryo po diyan kami dadaan. Diyan po nakahimlay si Mama at saka yung ibang mga kamag-anak namin. Hey, nagawa niyo dyan. Una po kami dito. Tama siya. Parang naman pa ano. Sorry pa rin. Lolo, alam mo. So ito guys, yung mama namin. Inilipat na dito sa maliit kasi yung dati pinaglagyan ng lola ko. Alzheimer. Roger, hindi na nga kami kilala. Maganda yan yung lola mo. Kuya, kayo na?
Kamukha ni... Oy, ganda-ganda na ni Mrs. Kamukha Ay, yan ni ano, ni... parang ni Twinkle? manikan, mata niyan. Kamukha ba Ang yun? saan ka mukha? Doon naman kami sa kabila. Sa side ni Mama. Kapitan po. May baging. Nasa si kumabay niya. Ako niya si kumabay niya. 2007 pa rin. Para na si Mama Lina. 87 para na. Ay, lol. Bye guys! Doon na kami sa kabila. So guys, bumili kami ng keychain. Yan, Peña Francia keychain para kay Pogs. Nandito kami sa Eternal Garden. Ayan, makakabulsa kami. Best friend niya. Ninong bibig. Ito. Ay, ginalaw. Ayan. Ito guys, si Alvin Marchand. Pinalaw na ano? Meron pa siyang cloud na no? Sino naglagay nito? Ano? Kita dyan ito. Pinsan ko. Ben! Nainot ka sa kuya, Ben! Pagkapatay mo. Mabubuhay. And guys, DJ. Binababa. Sumunod si ni Alvin, ano? Ano? 55. August po. September si Alvin. 21. September 19 na ganda si Alvin. Guys, yung isang pinsan namin. May lang isang buwan. Ano ka namatay niya? Pulmon Saan niya. yata? Pulmonya. So yan na nga po no, mga katukmol. Ayan. Original na katukmol, di ba? Hello? Ayan, babalik na po kami sa Summit Hotel. Ayun o. Kakain na daw kami. Mamaya. Tinawagan na namin yung katulong namin to. Sabi, ihanda na namin. Ihanda niya ng pagkain namin. May swimming pool doon. So, meron ding pool guys. Tingnan nyo. Ang ganda. Alin po yung malalim? Ito. Meron sa kabila. May tilapia kaya dyan? Pagka wala nga tayong ulam, di yung maghuhuli tayong tilapia. Ay, ito yung malalim. So yun guys, magre-relax muna tayo dito habang nag-aantay tayo ng call para sa ating dinner. Ayun o, sana all. Sarap ang buhay. So yun nga po no, habang nag-aantay kami ng pagkain, ayan, magpapang ano muna kami, panawid gutom, toasted siopaw, galing sa 3N. 3N, alam na this. Baka naman. Ayun.
Handa ba? Uwi na. Picture na naman. Ayan na yung Gandhi, oh. Picture na. Oo. Ano? Ay. So yun guys, kakain na po kami. Ayan, tara kain po tayo. Uy. So yun guys, tapos na po kami kumain. Ayun, maraming salamat po kay Sir Noel De Luna. Ayun po, pinsan ko po yun guys, si Manoy Noel. Ayan guys, tumatakbo po siya ng congressman. Ayun, guys, nananawagan po ako sa inyo na lalo na po sa mga kaibigan ko, mga taga Bicol, taga 3rd District po ng Camarines Sur. Ayun guys, pakisuportahan naman po yung pinsan ko na si Manoy Noel, Sir Noel De Luna, SND po, at saka yung party list po ng mga kaibigan ko po, mga hindi taga Bicol. Pwede rin po kayong sumuporta sa party list nila. Kusog Bicolandia, KB po, KB Kusog Bicolandia. Ayun guys, maraming salamat po. And tutuloy na po kami dun sa inuman na yun. Paiinumin din kami. Ayan. Ano yan? Nag-vlog ka? Manay Sheila, pinsan namin. Ayan, asawa po ni Sir Noel De Luna. Congressman. O congressman po. Guys, kailangan ko yung supportan nyo guys. Dahil po sa family De Luna, ayun, hindi ko mabubuo yung gabi ito. At syempre po sa kapatid ko kay Wilken. Maraming salamat po sa inyo. At kay, especially to Manoy Noel, SNG. So yun na nga guys, tapos na po yung kasiyahan namin ngayong gabi. Ayan. Wala. So yun na nga po ng mga katukmol. Ayan, natapos na po yung masayang gabi namin. Ayun. So guys, hanggang sa susunod po, hanggang sa muli. Ingat, God bless and peace out. Okay, try to be brave. You have so much to say. Take control of your own life. Right now, every mistake makes you feel like a failure. Naiwan ko yung room ko. Kaya pala nawawala sa bahay. Oo.